Bilang bersabisa na sinda sa pagkakap sa simbahan, asin makatay maray na aruman na sa itong kapwa. Ano na sa lugar ni Unya, sa tuwing ako isusunod at pag-ako. Kurang na kami na paligid. Alam na palingkod sa iyo. Ako na ulihin mo at ako rin sa sin mauwi ko sa pagkakasal. Nasa kong papakakuha na iyo at pag-celebrate sa iyong altar. Maging model sa kapos na tao. Isipag na sa kong kapwa. Kunyan, sa tuyo ako isusunod at pagpapot ng mga bagong sakristan at sa itong parokya, asin pagpetisyon ng mga sukano. Makitugtod. Dapat ang mag-aagin sa Kunyan, sa tuyo ako isusunod at pagpapot at sa pag-ubig ng mga sukano. Iniibitan ng buwan mga Igual ibigay si Mayo para sa altar ng mahal na Diyos. Amen. Yan kami ikuti Arnel Enal kami ikuti na igual ibigay si Mayo para sa altar ng mahal na Diyos. Nilulunod si mga ibig sa mga espiritu ni asin makapagkakilala sa ito napakasugod ang sige pagtugod paglawas ng pagkamay asitong pagkawa. Bilang tanda ng pagkakao sa inyo, mag-uupagwag. Isipin na ito na ikaw